bahala mag-judge. Mga judge. Number 6. Ano na yan? Kasulukan. Ito ba yan? Dito lang sa kasulukan yan. O, pose. Siyempre natin pose dapat. Yan, side by side. O, kamay. Ayun na tayo na. Okay. Mga judge, yan po yung mga candidates natin.
Pumili na lang po kayo sa best introduction number. 5. Last stage, stage back. O, baba muna kayo dyan. Lukan muna kayo sa likod. Next po natin ay talent. Talent. O, talent portion tayo. Talent portion. Talent po tayo. Next. Tabulator. Wala po tabulator dito. Ay, dalawa lang po. Ito kayo, kunin nyo kagad para katabulate na kagad, no? Ewan. Candidate number 1 muna. Wait lang, candidate muna, number 1. Candidate number 1, papakilala pala, sorry. Candidate number 1, paakyat muna dito. Candidate number 1 is... Yan na po sumali. Okay, candidate number 1 ang muna dito. Yan, sorry na yan. Medyo may kain mo kasi. Medyo distract yung kalagwan doon. Doon ka sa taas. Doon ka sa taas. Yan. Interviewin mo siya sa taas. Oh. O, pakilala daw si candidate number 1. Ako po yung Jesse Saranggola ng... Candidate number 1. Ang palapakan tayo po yung Jessa Saranggola! Candidate number 2. Candidate number 2. Number 2. Number 2, please come here. Yan. Ay. Pang-sexy na mo. Malapit ang training niya talaga yun niya. Ay, bigyan niyo yung mic. O, bagabagyan ako, tabi sumsum ka. Mike. Candidate number 2. Ikay, Julie. Pakilala ka, candidate number 2. Hello, my name is Andrea Torres. Wow! Napaka-sexy naman ni Andrea. Sabihin mo yung ano ka lang. Ako ano number ka? Candidate number 2. Yan. Palapakan po natin si Andrea Torres. Yan po yung si Andrea Torres. Number 3 po, pasok! Sunod po tayo kay number 3. Yan. O, let's suso, lapante. Yan, nakabili niya ito. Huwag tabi. Ay, dali pa meron kami. Pakilala ka, candidate number 3. Ako po yung Ibana. Ivana? Ibana Tilawit. Candidate number 3. Meron po, si candidate number 3, si Ivana Maylawit. Next po is the candidate number 4. Candidate number 4. Okay, pasok. Candidate number... Wait. Hey! Pakibigay yung mic kay candidate number 4. Pakilala ka, candidate number 4. My name is... My name is Katrina Melili. Katrina Melili. Iiwan sa mga kaya kailangan yung ng 150. Ayun o, candidate number 4, Katrina Melili. Next, candidate number 5. Dito tayo, candidate number 5. Ay, nahulog. Saluhin mo. Hello? Candidate number 5, Marian Rivera is Rivera. Pangit man ako sa inyong paningin, pangit din niya kasunod ko. Next, candidate number 6. Low. Saan ka pa?
Tisay na? Ah. My name is Jersidan Clemente, aka Catherine Bordado. Na nag-iniwan ng isang katagang? Lahat na idol ko namatay. Si Obi, si FPJ, pati yung number 5 idol ko. Puro po yun ah. Susunod, candidate number 7. Yung Hello po sa inyo lahat. Nandito ako. Para po sa inyo lahat. para Candidate panagay. number 7. Hoy! Maria Rivera. Sabi ata. Next, candidate number 8. Palakpakan naman dyan! Ay, daw suso? Hello. Good evening, everyone. By the way, my name is Adriano. Ay, gusto ko yung katagaan. Nag-iwan na isang katagang. I am so from Kasulukan, from Kagulutan. Thank you very much. Saan ka ba? Love you. Ang buhay. So yan po, nakilala natin yung ating 8 finalists. Okay, tabulator. Yan, tuloy natin score sa pakisulat po yung mga name yun dun sa ilalim ng ano para ibabalik sa inyo mamaya. Okay, ready?
Wait lang. Wait lang. Para makita na talaga yun eh. Dito na lang ako. Judge, bigay mo kay ano? Bigay mo kay, kay sa judge natin. Si Kuya JR. Picture. Picture. Hello, picture Kayo para ating tayong remembrance. Best production number. Average of 37%. 5% to 10% po yung pag-judge nila. Nakuha niya is 37%. The Miss Bebot, Best in Production Number Candidate number 2. May paldak po isang kuryente. Okay. Tululobag na puro kaya kata. Noon na sa kaliwa. Yan, pasok mga suki. Yan, sa taas. Yan. Niimbita po namin ang judge.